Alright, magandang araw po sa inyong lahat. At andito na nga po ulit tayo para bigyan kayo ng kaunting tip o kaunting technique para sa ating mga video na ina-upload natin sa ating YouTube channel. Okay, kung yung nakaraan, tinuro ko sa inyo kung paano maglagay ng subtitle para sa ating mga videos upload. Kung gusto nyong ulitin, panoorin nyo na lang ulit yung aking upload at para maunawaan nyo kung paano ang paglagay ng subtitle at kung ano ang kahalagahan nito sa ating mga videos. Okay? So, bago pala tayo magpatuloy, shoutout nga pala sa ating mga viewers dyan, mga silent viewers or active viewers, sa ating mga subscribers, sa ating mga sponsors, sa ating mga super chatters, sa ating mga members, na mega love shoutout sa inyo lahat. Okay. Ngayon, ang ituturo ko naman ngayon sa inyo ay kung paano ba maglagay ng end screen. Ano ba yung end screen? Nandiyan lang yan sa ating YouTube channel eh. So, kapag inopen natin yung ating mga channel content, makikita natin doon sa video details. Andun lang siya, pero tayo hindi natin pinapansin kasi hindi naman natin alam kung ano ba ang kahalagahan nito at kung paano ito gawin. So, ang end screen pala, kung manunod kayo ng mga videos sa yung mga upload ng iba do sa ating mga lalo na yung mga karaoke videos, yan, may mga end screen yan. Mapapansin nyo yung end screen, yung mga thumbnail na makikita nyo dun sa video na pinapanood nyo, bago matapos ang video, lalabas yung mga thumbnail na yan. Yan pala yung end screen na tinatawag, na kapag pinindot mo yung end screen na yan, mapupunta ka doon sa kung ano yun nilalaman noong thumbnail na yon na video rin ang laman noon. Mapupunta ka doon kung halimbawa kumakanta ka, kinakanta mo Skyline Pigeon, bago matapos yung video na yon, may mga lalabas ng thumbnail na mga kanta rin kung sino yung kumanta noong na yon, noong kanta na yon, di ba? Ngayon, ang thumbnail naman natin gagawin, halimbawa, dito sa latest na upload mo, gusto mong ilagay na end screen yung mga nakaraan mong video, yon, ganon. Pero yung paglalagay dito is may mga elements yan na tinatawag. Okay? So, umpisa natin kung paano ang paglalagay nitong tinatawag na end screen na to. Okay? Dito, pipili tayo ng video kung saan natin gustong ilagay ang dito, napili ko dito sa itong aking upload na to. Diyan natin ilagay. Diyan tayo maglalagay ng end screen. So, minsan lang ang buhay. Yan, ika nga. So, yan, dito sa video details, marami yan eh. Marami nakalagay dyan. Andyan yung title, andyan yung description. Marami dyan sa So, yung end screen, nandito sa gilid. Ayan. Ayan ang end screen. Ito yung end screen. To. Kapag kinilik mo yan. Yan, may lalabas dyan ngayon. Yan. Kita nyo, wala pa siya nakalagay, di ba? Malinis pa yung wala siya nakalagay na mga kung ano ng mga video dyan. Wala. So, lalagyan natin siya. So, ang gagawin natin yung unang-una, i-click lang natin itong element. Yan, elements. Ayan, Tapos, may lalabas dyan, video, playlist, subscribe, channel, or link. I-click. Bahala na kayo kung anong gusto piliin nyo dyan. So, pipiliin ko muna yung video. Ayan, okay. So, automatic may malalabas yung most recent upload na yan. Okay? Automatic yan. So, kung ano yung most recent upload mo, makikita mo na yun dito. Nakalagay na dito, di ba? Yan, most recent upload.
Kung ano man yon, most recent upload mo, si YT na bahala doon. Ngayon, click mo ulit yung elements. Ayan, okay. Video ulit, video. Oh. Lalabas naman dyan, best for viewers. So, si YT na, si YT maglalagay niya, best for viewers na yan. Nasa na yan. Ayun, ayan ako. Ando sa gilid. Yan natin, yan. Hindi natin makita, mamaya natin tingnan, okay? So, nawala. Mahirap pagka ano yan. Ayun ang most recent upload, nandun sa gilid. Ayun, no? Most recent upload. So, click natin to. So, ika nga, yan. So, nakita na natin yung most recent upload. Sumunod naman, i-click ulit natin itong elements. Automatic, videos ulit. Okay. Mapupunta naman tayo dun sa, pipili naman tayo dito kung ano lang gusto nating ilagay doon. So, ilalagay natin itong ating, halimbawa, ayan, ako. Masyado lumaki. Ayun, napalagay yung kalabaw. Okay. So, bali tatlo na yan. Makikita nyo dito. Makikita natin dito. Tatlo na yung nakalagay. Unang-una yung most recent uploads. Tapos, video best for viewers. Tapos, yan, okay. Ipalaki natin. Sagad na yata. Tapos, yung video kalabaw, pambansang hayop. Ayan, okay. Okay. Yan, okay. So, tatlo pa lang yan. So, dagdagan natin na isa pa. So, click ulit natin yung elements. Pili naman tayo sa ating playlist. Kung may playlist kayo, pwede rin yung playlist. Okay. Ayan, okay. Ito, may playlist ako dito na new videos. So, pwede kong ilagay ito. Ayan, ilalagay natin yan. Okay. So, dito, 4 na yung nakalagay. Ito, 4 na, di ba? Nakalagay niya na ay yung unang-una, most recent upload. Sumunod yung best for viewers. Sumunod kalabaw, din yung playlist ko. So, pag tinignan natin yan dito, sa ating, palitin lang natin ito. Ayan. Andiyan na sila. Andiyan na yung mga nakalagay natin. Okay. Palitin natin ito. Ayan. Ayan. Andiyan na. Meron na siyang 4. 1, 2, 3, 4. Itong dalawa na ito, YouTube ang nag-select niyan. Kung ano yung most recent upload, saka itong best for viewers, saka itong kalabaw, at tayo nag-select niya. Itong playlist tayo din. So, save lang natin. Save. Okay, nakasave na yan. Nakasave na yan, ano? Yan, okay. Okay, ngayon, after natin na maglagay ng end screen, so, panonoorin naman natin ngayon yung video kung saan natin inilagay yung end screen na yun. Para makita nyo kung ano ang kalalabasan ng video na ginawa ko. Okay? So, ito, panonoorin na natin ang video na ginawa natin ng end screen. Nilagay lang natin sa almost kalahati para hindi magtagal, di ba? Masama namang panoorin natin yung buong video. Ang mahalaga yung pahuli, yung last part ng video, okay? I-play natin. Dakilos nung maging mahirap. Talagang gano'n lang talaga ang buhay nila. Hanggang doon lang talaga. Ayan, habang nanonood tayo ng video, yan siya. Diba? Okay, para at least makita nyo talaga Kaya ng ibon. kung ano ba ang kahalagahan ng end screen na yon. Na kapag nilagay natin, posible na magkaroon tayo ng mga panibagong subscribers, panibagong viewers, ayan, panibagong supporters para galing sa ibang Hindi sila
lugar, marunong gano'n. na Gano'n lang ang gawain. YouTube pala. Hindi lang natin na napapag-aralan, pero marami pala tayong pwedeng gawin sa ating video May kanya-kanya para po ma-expand ang para kanyang mabuhay. yung kanyang views para maparami na Ganun ang tao. makapagparami tayo ng viewers. Kaya Okay? ako ay lubos na nagpapasalamat doon sa mga tao na hindi nila iniimpot ang kanilang kayamanan o kung ano man ang meron sila sa buhay na kanilang Hindi ipinamamahal. na mahalaga na yung ang mahalaga diyan yung ating Saludo ko sa kanila. yung makita natin yung resulta noong end screen na ginawa natin. Kaya saludo ko sa ating Golden Heart team. Ngayon, kung kayo ay may may tanong, may pwede ilalagay ko lang yung aking messenger doon sa description ng video na to at saka yung aking contact number. Kung nasa Pilipinas lang kayo, pwede nyo akong tawagan para may paliwanag ko sa Para inyo sa ng pangangailangan. mas mainam. O kaya mag-iwan lang kayo ng contact number o whatever na pwede kong makontak sa inyo. At Okay. hindi naman natutulog ang Panginoon. Yan, medyo malapit na. At ito ay ibabalik niya ng higit pa sa ibinigay nila. Itong ating, yan, okay. Babalik na siksik-liklik. Ganyan kabuti ang ating Diyos sa mga tao o buting kalooban or may mga ginitong puso. Yan, shoutout pala sa ating mga kasamaan dyan, lalo na sa ating Golden Hearts team at sa ating Gintong Puso, ating mga lolot sa mga lola dyan. Pambihirang kasaysayan, no? Sa ating Pearlist team, yan, mega love shoutout sa Pearlist team. Ayan. Napansin ko itong assist na ito. Sino nakakakilala ng assist? Ayan, malapit na matapos guys. Abangan nyo, makikita nyo kung paano lalabas yung end screen na ginawa ko. Sa kaldero kapag pag mauling or may din. Assist Yan. ang tawag dyan. Alright, maraming salamat sa inyo lahat guys. Ayan, malapit na Once guys. again, Abangan nyo. Thank you very much sa lahat ng mga tao na sumusuporta sa aking channel. Naniniwala sa aking kakayahan. Singer, hindi naman singer talaga, kumbaga marunong lang. Lalabas yan mga 5 seconds or 20 seconds before ma-end yung ating yung ating Chatters, video. sa ating mga members, sa ating mga subscribers, Ayan na. mga sponsor, 'Di ba? Lumabas na. sa ating mga viewers, Lumabas na yung ating silent viewers, end screen na ginawa. Ngayon, maraming salamat sa inyo. kung halimbawa ito, pindutin ko itong tulong na ito, mapupunta ako doon sa panibagong Ayan. Pero let's boost it. Drink Di ba? Boost Optimum. May whey protein na Okay. labas Oh, 'di ba? Mula doon sa kanina pinapanood natin, napunta tayo ngayon diyan sa aking upload na 'yan. So, 'yan yung sinasabi ko na kaya galing nga kapag may end screen, pwedeng maklik ng nanonood yung susunod na video na nilagay natin doon sa end screen. Okay, di ba? Okay. Yan, maraming salamat ulit sa inyo lahat sa panonood sa aking tutorial about sa end screen. Okay? May susunod pa tayo. Ang susunod naman doon yung card kung paano namin siya gawin. So, actually pag-aaralan ko pa kung paano siya gagawin at kung paano, ano ba ang function ng card na yun. Meron doon una subtitle, end screen, tapos yung card, di ba? So, yan guys. Okay, hanggang dyan na lang ulit tayo and maraming salamat ulit sa inyo lahat sa inyong suporta sa aking channel. Okay? God bless you all. Bye-bye.